today, i-discuss ko yung nahanap kong company na mayroong insider transactions for almost 200 million pesos for the last 12 months. Okay guys, so kung ready ka na, stay ka lang. I'll show you how. Bago tayo magsimula, inaanyayahan ko muna kayo na i-subscribe itong ating channel para maging updated ka sa mga bagong videos na lalabas. And also, huwag mo na rin kakalimutan na i-like itong ating video para marami pang potential investor ang maabot itong ating channel. And samahan nyo ako na pataasin natin guys yung less than 1% na nag-i-invest dito sa ating bansa. Okay? Konting informasyon lang muna tayo sa UBP. Together with its subsidiaries, provides commercial banking products and services in the Philippines. So guys, yung last full review ko dito sa UBP, yung current price lang na company ay nasa 58.6 pesos per share. And ngayon, nang tinignan natin yung kanyang current price na, ay nasa 96.20 pesos per share na. Kung titignan natin dito, meron na siyang capital gains ngayon na 64%. So that's a very good, excellent growth sa company. Okay now guys, kung gusto mo mapanood yung full review ko dito sa UBP, yung magpa-pop up nyan guys sa taas, so click nyo na lang para magkaroon kayo ng malawak na kaalaman sa pagbavalue ng banking stocks. Okay? Latest transaction ng mga insiders dito sa UBP ay si Sir Sabin Aboitiz. No? Mapapansin natin dito, ito ay pinost noong November 16. And si Sir Sabin Aboitiz bumili ng shares sa company noong November 8. So dito, naglalaman, non-executive director recently bought 24 million pesos worth of stock. Noong November 8, si Sir Sabin Aboitiz ay bumili sa company around 272,000 shares on market sa halagang 89.80 pesos per share. So in the last 3 months alone, they made an even bigger purchase worth 94 million pesos. In the last 12 months, insiders have collectively bought 200 million pesos more in shares than they sold in the last 12 months. Ito naman yung much detail na insider transaction sa UBP. Mapapansin natin dito yung nagbebenta lang sa UBP ay ang Insular Life, but the rest of individual insiders sa UBP ay bumibili sa company. So ito naman yung insider trading volume sa UBP. Mapapansin natin dito sa nagbenta, isang company lang yan. Ito yung Insular. Dito naman sa mga bumibili, majority dito ay puro individual. Wala tayong nakikitang nagbebenta for the past 12 months na individual sa UBP. So dito very optimistic yung mga individual insiders sa company. Now, ito yung mga top shareholders sa UBP. So, 46.66% nanggagaling sa Aboitiz Equity Ventures and yung 13.72% ay nanggagaling the Insular Life Assurance Company Ltd. Napapansin natin dito, nagbawas sila ng 15.3% sa kanilang shares sa UBP. Now, ano ba yung mga posibleng rason kung bakit nagbebenta itong company Insular sa UBP? So yung unang rason, pupunta tayo dito sa technical side. Mapapansin natin dito na naandito na siya sa ating strong resistance line, yung price ni UBP. So ito yung unang dahilan kung bakit siguro nagbenta ng 2.5 billion pesos na halaga ang Insular sa company. Now dumako tayo sa fundamental side naman. In terms of intrinsic value ngayon ni UBP, para sa akin yung kanyang intrinsic value ay nasa 96.54 pesos per share, and ngayon ng time na nire-review natin ito ay nasa 96.30 pesos per share na yung kanyang current price. So dito nakikita natin na nasa fair value na ang current price ni UBP. Siguro ito rin yung isa sa mga kadahilanan kung bakit nagbenta ang Insular sa UBP. Sa mga bumibili, majority dito ay puro individual. Wala tayong nakikitang nagbebenta for the past 12 months na individual sa UBP.
So now, ano naman yung mga posibleng rason ng mga individual insiders? So first, kung titignan natin dito, yung kanilang free cash flow yield ngayon ay nasa 14.41%. So dito sinasabi sa atin na nasa strong side yung kanilang free cash flow ngayon, and also pwede pang i-improve ng company itong businesses nila. That's a very good and positive sign sa mga shareholders ng company. Remember, kung viewers kayo ng ating channel, ang gusto natin makita ay nasa 10 pataas yung kanilang free cash flow yield. And isa pa sa mga rason kung bakit hindi nagbebenta yung mga individual insider dito sa UBP, mapamasin natin dito yung kanilang PE ratio ngayon. Yung kanilang PE ratio in trailing 12 months ay nasa 7.3 times PE ratio. In terms of earnings yield dito sa UBP ay nasa 14%. Kung viewers kayo ng ating channel, yung earnings yield na gusto natin makita din dito ay nasa 10 pataas. So dito talagang nasa very excellent din yung kanilang earnings yield and free cash flow yield. For that, kaya nakikita natin individual insider dito sa UBP hindi pa nagbebenta ng shares dito sa company. And who knows, baka may alam sila na hindi natin alam, no? So ikaw, anong insight mo dito? So paki-comment naman sa baba at labis kong ma-appreciate iyan. Okay? So hanggang dito lang muna yung pagre-review natin sa insider ng UBP. Maraming salamat sa suporta nyo sa ating channel, and this is Pse Warrior, nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side. Maraming salamat sa panonood. So if you want to expand your investing knowledge, make sure na nakasubscribe ka and pindutin mo na rin ang bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na lalabas dito sa ating channel. And once again, this is Pse Warrior na nagpapaalalang invest wisely and see you on the other side.